Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Pwede po kayong mag-comment kung nasang lugar kayo para ma-shoutout namin kayo at kung taga saan kayo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Ang mitolohiyang Pilipino at mga kwentong bayan ay kinabibilangan ng mga salaysay at pamahiin hingil sa mga masalamang kahang mga nilalang at nilikha ng mga Pilipino. Ito'y mga paniniwala na mula sa mga panahon bago dumating ang mga Espanyol at ipinakilala ang Kristiyano. Hanggang ngayon, ang paniniwala sa mga Diyos-Diyosan sa mitolohiyang Pilipino at mga pamahiin ay buhay pa rin sa kulturang Pilipino, lalo na sa mga probinsya. Sa mitolohiyang Pilipino, si Bathala ang itinuturing bilang ang makapangyarihan na Diyos sa buong daigdig. Ang mitolohiyang Pilipino ay binubuo ng mga Diyos, mga hayop, mga mahiwagang nilalang at mga diwata at alagad ng mga dilim. Ito rin ay binuo ng mga panitikan, mga epiko, alamat at kwentong bayan. Ang isang halimaw at isang uri ng nilalang na katahang isip na matatagpuan sa katatakutan, pantasya, kathang isip na pang-agham, tradisyong pambayan, mitolohiya at relihiyon. Kadalasang sinasalarawan ang mga halimaw bilang mapanganib at agresibo at may kakaiba at nakakatakot na itsura na nagdudulot ng kilabot at pangamba. Kadalasang napakapangit nila na labas sa mundong ito at mutanteng hayop o kakaibang nilalang ng iba't iba ang hugis. Subalit, maaari din itong mag-anyong tao tulad ng mga mutante, aswang, espiritu, zombie o kanibal. Ang konsepto ng halimaw ay bago pa ng nakatalang kasaysayan. At ang akademikong pag-aaral ng partikular na pangkailangan paniwala sa ideya ng halimaw ng isang lipunan ay kilala sa katawagang Ingles na monstropy. Lumilitaw ang mga halimaw sa mga panitikan at sa mga pelikula. Kabilang sa mga kilalang halimaw sa piksyon sina Conde Dracula at gayon din ang mga taong lobo, vampira at ang mga aswang. At isa na nga sa mga halimaw na nabanggit ang magiging paksa sa kwentong ito. Bago ko simulan ng aking kwento, mga kagiliw, ay nais ko lang magbigay ng kaunting kaalaman tungkol sa magiging paksa ng istoryang ito tungkol sa halamang magiging tema na ang kabute. Ang kabute ay isang bahagi ng halamang singaw na kahugis ng nakabukas at nakatayong payong. Ito ay ang nagdadala spore o sporocarp
Mga butong binhi, tumutubo ito sa itaas ng lupa o kaya sa pinanggalingan ng pagkain ng halamang singaw. Karaniwang nakakain ng mga ito. Subalit, mayroon ding nakakalason. Noong unang panahon, pinaniniwalaan na ang kabute ay isa sa mga pinamamahayan ng mga nilalang na tinatawag na lamang lupa o duwende. Ngunit wala pang sapat na basihan kung ito ba'y tahanan ng mga duwende. Sa Kamindanawan ay may isang maliit na liblib na nayon na kung saan tahimik at matiwasay ang mga pamilyang naninirahan, at isa na nga rito ang pamilya ng mag-asawang sina Enteng Inday. Nakatira ang mag-asawa sa isang liblib na dulo ng nayon ng San Vicente, na kung saan pagtatanim ng mga gulay ang pangunahin nilang pinagkukunan ng pangkabuhayan. Mayroon silang nag-iisang anak na babae na pinagkaitan ng mundo dahil mahina ang kukote nito at mangmang sa lahat ng bagay. Isinilang si Nena na may mahinang pag-iisip at nahihirapan na bumasa at sumulat. Simula nung ito'y nag-aaral pa lang sa unang grado ng elementarya hanggang sa tumuntong sa ika-6 na grado ng elementarya. Sa madaling salita ay bobo si Nena, kaya't palagi itong tinutukso ng kanyang mga kaklase. Kumpulan ng panlalait si Nena dahil sa pagiging mahina ng kaisipan at binansagan siyang Nena kabisote. Ngunit gayon paman, kahit na mahina ang kukote ni Nena, ay may mabuti naman itong puso na hindi matatawaran. Ni minsan ay hindi ito nagalit kahit na palagi itong tinutukso ng mga kaklase. Wala ni isang kaibigan si Nena, kaya't palagi itong nag-iisa at madalas na tumambay sa likod ng kanilang tahanan kung saan nakasadlak ang kanilang munting taniman ng kanilang mga gulay. Mayroon silang maliit na kubo sa kanilang taniman na nakatirik sa tabi ng isang malaking puno ng gita na kung saan pinamamahayan ng mga lamang lupa. Hanggang dumating sa punto na nakilala ni Nena ang isang puting duwende na si Elfa, na naging matalik na kaibigan nito. "Nena, bakit ka umiiyak? Binubuli ka na naman ba ng mga kaklase mo? Huwag mo na lang silang pansinin. Kawawa naman ang kaibigan. Kaibigan ko palagi na lang umiiyak," wika ng kaibigang duwende ni Nena. "Hayaan mo na lang ako, Elfa. Tatawa ako ulit pag napagod na akong umiyak. Alam mo naman na tanging pag-iyak lamang ang solusyon para maibsan at mabawasan ang bigat ng aking puso. Sanay na rin ako na palaging tinutokso ng mga kaklase ko simula pa nung bata pa ako," tugon naman ni Nena sa kaibigang duwende. Magsasalita pa sana si Elfa, ngunit biglang tinawag si Nena ng kanyang ina, kaya nagpaalam na ang duwende sa dalagitang si Nena. Naglaho ito ng parang bula sa harapan ni Nena. Nena, bakit dyan ka nag-aaral sa taniman natin ng mga gulay? Pumasok ka na nga dito sa loob ng bahay at tuturan kita dahil wala na akong ginagawa,"
malakas na sabi ng ina ni Nena habang nakatayo ito sa tapat ng pintuan sa likod ng kanilang kusina. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.